Good morning, Bicol, Bicoloncha. So yan guys, gigising lang guys. Mamaya nga po pala guys, may ipapakita ko dito lang sa bakuran namin yung maraming bunga. Langka siya guys, ang daming bunga guys. Kaya mamaya guys, puntahan natin yung puno ng langka. Bilangin natin yung bunga ng langka guys. Maya pagka tapos magkape natin guys. Guys, madami dito. Daming langka guys, yan na. Isang puwan lang yun. Dami guys bunga. Isang puno lang yan guys. Dami, ito pa, meron pa dito. Yan. Ito, isa pa to, bunga pa to guys. Langka. Ang daming bunga. Kita nyo guys, ang daming bunga guys. Dito lang yan sa malapit, baba lang. Ang dami. Ay, si Bibi. Anong susunod? Sendo kayo, nagkato ka na, no? Yan guys, nandito kami sa farm sa Bulao. Kulit ng bata guys. Nagbubulag ng manigang golpes ay. Kaya, ganda dito. Tingnan nyo guys. Taniman to ng ano. I want to break free. Sa Bulao, San Vicente. Uy, di mo mapuputol ito. Sarap dito guys magana. Yan. May nagtitigdak. Oh, ito mga talong ha. Yan oh. Dito sa likod ng farm nila guys, ano, palayan. Elementary yan ka ano? Di Cuadro sa dia. Santa Cruz. Yan guys, oh, mga talong yan guys. Oh. Tanim, tapos ito tapayas. Daming bunga guys. Oh. Yan pa. Ang dami. Yan mga nagtitiktok. Yan guys. Oh. 4, 2, 1. TikTokers. Tingnan mo yung chicken ko dali. Chicken asin natin. Really see the chicken. Chunky. Bye. Chunky. Bye. Let's see the chicken. Let's go see the chicken. Kulit. Bye.
kay Mito na sa. Ayaw ko man baga bunga to kuha mo. Ang gag ko nga ni. Pinestray mo? Amaray na yan. Hey, Mama. Yan ang ubos. Pagkatapos ka, ubos. Uy, kangkong pala yan! Gangunyado. Jumping bags. Jumping bags. Jumping bags. Jumping. Itong batang na to makulit. Ay, sa cellphone ko hagto. Oh, no, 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 no. Wait. Wow. Do you see that? Uncle Chris. Sa partiin sa Ergi, ako sa irrigation. Oh, wag ka dyan. Uncle Chris, sa irrigation na sa partiin sa nasana ko na ulog. Naparami na kayo. Nagpato diya, bi. Kabubay! Oh, wag mong apakan yung ano, tanim nila. Ito si Tutog Ibanan dong. Ala ka. Italong dong. Italong ka. Kabubay! Kabubay! Ya, di na ba sa papasya sila? Sabi ko yung pupidali na.